Another day, another vlog. Heto na naman ang panibago nating video. Umatend nga pala tayo sa assembly meeting ng Buhay na Tubig. At matapos nga ito ay bumili tayo ng talong at bagoong para sa ating pang Tara! At samahan nyo na naman ako sa panibago nating video. Let's go! Alright mga katalong, welcome back sa ating channel. For today's video ay nandito nga pala tayo sa buhay na Umunta tubig. Pumunta nga tayo dito mga idol dahil ngayon gaganapin ang kanilang assembly meeting. Tatalakayin nga rito ang tungkol sa kuryente pati na rin ang sapatubig ng barangay. Dahil tayo nga ang nag ng kanilang kuryente ay napasama tayo dito. At ang assembly meeting nga na ito ay sa pangunguna ng aming napakabait at napakasipag na kapitana. At sa part niyang ito mga idol ay pinag-usapan namin ang paglilinis ng linya kada buwan. Kailangan natin itong linisin buwan-buwan upang hindi sila makaranas ng palagi ang brownout. Linis buwan-buwan. Adi, isabay na rin po natin yung clearing ng Linya ng kuryente, mabawas ayon ng mga lalaki na pwedeng tumulong. At tapos nga si Kapitana ay tinalakay naman ni Kunsyal Ronnie ang tungkol sa patubig. At dito nga ay sinabi niya ang kahalagahan ng tubig kumpara sa kuryente. At sabi nga niya ay kayang tiisin ng buong barangay ang isang araw na walang kuryente. At kapag wala nga ang tubig ng isang araw ay talaga namang napakahirap sa buong barangay. Tama nga naman si Kunsyal Ronnie dahil kapag wala tayong tubig ng isang araw ay talaga namang napakahirap. Kung kayo naman po ang tatanungin ko mga idol ay ano ang mas mahalaga tubig ba o kuryente? After nga ng assembly meeting ay pumasyal muna tayo sa tabindagat nila. Napakaganda at talaga namang super relaxing din ang view dito. Medyo malalaki nga ang alon ngayon mga idol kaya naman hindi tayo nakakakita ng mga mangingisda ngayon dito sa tabindagat. Ang nakita natin dito ay ang mga batang naglalaro habang nanonood ng malalaking alon. Naalala ko nga pala mga idol ay ganitong ganito rin kami nung kami ay mga bata. tapos pa. nga ito ay umuwi na kami dahil malalaki malapit na ang hapon. Habang papawi na nga tayo mga idol ay meron tayong nadaan ng tindahan na nagtitinda ng bagoong. Sa halagang 35 pesos ay nakabili tayo ng isang bote ito. Dahil sa bagoong na ito ay naisipan na rin natin bumili ng talong para pang partner dito. Napakasarap nga nitong lagain at pagkatapos nga ay ihahalo mo ito sa ating nabiling bagoong. Dahil nga ganun ang naging plano ay ito na ang ating ulam. Napakasarap na naman ito para sa ating hapunan. Bukod nga pala sa ating pang ulam na talong Balong at Bagoong ay magluluto pa rin tayo ng isda na galing kay na mama. Pinigyan nga pala nila kami nandun Pilas at eto naman ay ating pipirituhin. Napakasarap nito mga idol sapagkat sariwang sariwa pa ang kanilang isdang nabili. Matapos nga nating linisin ang isda ay ipinirito na natin dahil ito. Dahil nga nagprito tayo ng isda ay naisipan na rin nating magprito ng mga natitira pang mga Hindi talong. Hindi kasi namin naubos ilaga ang lahat ng talong kaya naman prito ang kakalabasan nito ngayon. Napakasarap din pang ulam mga idol lalo na kung isasawsaw mo sa Siya tonyo. nga pala po mga idol. Salamat sa palagi ang panonood ng ating mga videos. Shoutout out nga pala kay Rajay Hernandez, Leon Same, kay Jay Malakas, JC Malakas at pa-support na rin ng kanyang page na Otomo Ayos Bon ko. Mabanta, Mark Welboal, Karatchada, Nice TV Bagulan, Kuya Banong TV, Gusto TV PH, River Warriors, Team Putik, at kay Miss Mindore. Niya. Salamat po sa inyong palagi ang pagsuport at panunood ng ating mga videos. At sa mga hindi pa po natin na i-shout out ay mag-comment lamang po kayo para sa sunod na video ay kayo naman ang may shout out. Sa lahat po. po ng patuloy na nagmamahal at sumusuporta sa atin ay maraming maraming salamat po sa inyo. Ay po sa inyo ay pagbubutihin pa natin ang ating pagbablog. At ito po ang ating latest video. Salamat sa panonood, salamat sa suporta. Ingat palagi. God bless.